at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw ang mamahalin. Pakinggan ang puso't damdamin, damdamin aking damdamin. Hi Amanda, kahit alam kong kinakabahan ka and nahihiya, nakikita ko yung passion sa ginagawa mo. And kahit wala kang background sa pag-freestyle, sobrang na-appreciate ko yung combo, yung mga binigay mong moves. Sobrang unique. Thank you. Yeah, even though you said you're nervous, you're shy. Yeah. Your dance performance still looks like you're sure. Like you look confident, so it's good. Thank you. Yun. Sa ano naman, singing naman, nakita ko na may boses ka din talaga. So, siguro, nahihiya ka lang ilabas din. So, feeling ko yung kailangan mo pang i-improve yung confidence lang talaga sa pagkanta. Pero alam kong meron talaga. Thank you. Siguro kita lang yung kaba. Lalo sa pagkanta kasi nag-shake siya. Pero yan, overall, good naman. Nice, good job. Okay. Your dance is good, and I like your moves to dance, and also I like your confidence to dance. And sa singing naman, I know you can sing naman talaga, but sana lang your confidence sa dance is same sa singing. But overall, it's good. Thank you.